Yo, what's up sa ating lahat dyan? May order na naman tayo sa noon using tabi cellphone. Laki ng camera, oh. Buksan na natin ito. Huwag na natin patagalin. Yan, ito po siya. Xiaomi Redmi Note 12 dual SIM. Ice long kulay niya, 8GB RAM to 128GB. Global version na siya. Ang kinuha natin is 128GB. Yan, napakaganda. Yan, buksan natin. Other mobile, napakadaming manual. Ito yung specs niya, 5,000 mAh, Type C, cellular plus Wi-Fi, resolution 1080p, yan 4G. Redmi Note 12 ng Xiaomi. Lupit. So yan po siya, 13 megapixel secondary camera. At yung primary camera niya, 50 by 8 by 2 megapixel. So laki, napakalinaw. Octa-core na rin siya, Android 2023 model po. Processor niya is Qualcomm Snapdragon. Screen size 6.67 inches. Well, yun. Cable, adapter, Type C. Yan, ganda. Fast charger na rin po yan. Ganda ng casing niya. Kahit naka-plastic pa rin siya, maganda. Yun. Flawless, oh. Ganda. May sticker siya nakalagay sa likod. Pero huwag muna natin tatanggalin. Laki ng camera, guys. Solid. Yan. Open na natin. Tabi natin sa iPhone 11. Layo ng gap, oh, guys. Saka magaan siya. Yan, nipis din siya, oh. May tempered glass na rin siya kasama. Kabit na. Binubuksan natin, kapit na natin yung silicone case niya para hindi na magasgasan. Yan, tapos na rin siyang mag-install. May mga pre-apps na rin siyang pre-installed like Netflix, Lazada, Facebook, YouTube, WhatsApp. Try natin yung camera kung malinaw. Yan. Set nyo muna yung location. Linaw, guys. Linaw, panalo. Mga function niya. Yan. May promo video. Pwede mo siyang iset ng 50 megapixel. Yun, hindi na, oh. Hanggang dito na lang, guys. Salamat sa panonood.
Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, hit like and subscribe to my YouTube channel. Peace out. I'm out of here.